Mga gwapa ba taning mga teachers sa Cambuyo High School? Mga dancer. Dancer. Ikang. Keep on pa sa bebe. Day, si Kwan ko day ha. Hi! Hello everyone! Hi everyone! Yes! Hi, Papa. Sunaan. Wow. Mga gwapa. Sunaan. The making. Oh, guwapa ko naman. Mga gwapa bitaw silang mga mesras koan. Of course. Wow. Laliwat ng mga estudyante. Char! Like a star, you fade, fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. What's up mga men? So, what's up sisters and brothers? This is Mary. Welcome back to my YouTube channel. At welcome ko na rin sa buhay ko. So, for today's video is gagawa tayo ng panibagong video. So, karon dahil mag-share ko ninyo sa itong pangitabot na 14 days nga work immersion sa mga eskwelahan. Then, na-meet po na ang mga teachers na pag junior high school, and then karon po pag senior high school. So, Wow. kay graduating naman ko, grade 12, then jud adyo ahang immersion kay daghan ko mga learnings na learn, and then na-meet po na ang mga teachers na ho. Thankful and happy. Shoutout ko sa mga teachers diya sa Cambuyo High School nga mga gwapa, and then talented. Wow. Basta na nila tanan di kawahayan ang mga teachers sa Cambuyo High School kung sila imuhang ma-meet. So, just keep on watching sa mga panghitabo sa pag-work immersion. So, what's up, Kapinay Sisters TV? So, karon ipakita na ninyo ang Cambuyo High School. Oh. Diba, nakita nimo ng Cambuyo High School nga, na siya improvement. Oh. Diba, na 3-story building, na 2-story building. Oh. Diba, hinlo na si karon. Oh, hinlo na si karon since grade 7 until now nga grade 12 na ko. Welcome to my garden. So, graduating na ko puhon. And then, shoutout ko sa mga teachers sa Cambuyo High School na mga gwapa, mga sexy, o mga gwapo. Si Ma'am Lelibet lagi, si Ma'am Juana Cero, Ma'am Asmin Binanua, Ma'am Fegalientes, Ma'am Fatima Makarayan, Ma'am Rashini Mitima, Ma'am Irene Rumuga, Ma'am Rika Joy Bite, Ma'am Divina Maglente, Ma'am Eva Lorica, Ma'am Dorothy Joy Galupo, Ma'am Albian Lage, Ma'am Myrna Pamini. Yeah. Sana all. And then ni Ma'am Dorina Bunalos, then ni Sir Leonardo Hamero, then Sir Marlon Salmasan, Sir Waying, Sir Rio Bete. So, shoutout ko sa mga maestro diya nga, mga gwapo. Mga gwapa. Diba? Thankful po ko kanyo kay sila ang na maestro nga. Makahatag bitag ko ng motivation, inspiration nga, move forward. Napaba ko nakalimtan nga, na shoutout sa Cambuyo High School kay basig, so, bisa ninig, mo graduate na ko pohon, di gapon mo na ako makalimtan mga teachers. Nagyapon mo sa akong dughan o kasing-kasing. Dughan kasi huna-huna o kasing-kasing. My God. So, amping mo kalingaw mga teachers, and then keep safe mo, then hello guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome ko na rin sa buhay ko. So, for this video is gagawa tayo ng panibagong video. Ang video gagawin natin ngayon. Huwag mong itigil at huwag mong isuko ang iyong labanan. So, kinanglan nga before 8 kanang naka time in mo. Nga
ang as buntag before 8 naka-time in na mo dyan nagkaudto pod alas 12:01 taman alas 12:30. Alas 12:01 taman alas 12:30 maka-time out mo ana nga time ana nga range ba. Ja ini alas 12:35 pud sugod taman alauna mao na i-time in na pud ninyo sa udto. Ja ang inig out ninyo sa palis alas 3:01. Ayaw injo kanang kuan alas 3 bitaw adto isang pa ko ano kanang alas 3 kay inayo sa nga dili sila mo tatak so palabin ninyo kuan 1 minute alas 3:01. Ja abot na sa silahan nig-on ani man iti man ha kani ug mo in mo buntag kinahanglan nga naka-check in kani ra sa duha nga kanina na check in ja ug mo out ug udto kani ubos check out muna ug before mo out ug udto kinahanglan nga naka-check out na ug naka-check in po siya ikani ra ubos check out then ikabalik na po ninyo oh click na po na check in pero ug inig mo sunod na naka-check in na marka ayo na ikuan ayo na i-in kato ra gyapon ja duha to atong gigamit kay in kaso og kanang putol nito sa putol nito sa napay pikas kana hintay ba kung duha man ang duha ja ha gamot pikas mo nito na bakit ba Sigway kubo imong kamot ni. No, di. Wah, ini. Ijo na mo. So hello guys, welcome back to my channel. So karon ako go. So mo din ang mga kabatch for gikan mi nagkarang nag-sit og time at home. So mo din karang isudo. Mo din karang pinakabulala sa mga Wow. And then duha ra mi kabai. And then tarag mga heartthrob nga mga kauban char. Sana all. So kinsa daw ada pa huguters din huguters. So the journal mo mag kapoy niyang ma. So hello guys, welcome back to my Bang! Bill mute. Magkahuman. Reset sa una. Kung mag-reset. Reset pagkadari. Panel mute. Wala. Kung kinahalan mo nanaan na rin. Ha? Sa Dukan? Sa may tawag ka na? Hindi ka na panel. Yan. Ikaw. Hi, Pinay sister. Muni ang baby ko lang. Hindi ko ay nag Kana na pag isa. I-mute at i-bill mute. bitaw Next. Buang isang ni. Lo, di mo detect. you di mo detect din Thank you.
$12.35 dapat makalagin na ka. Aw, $12.35 to. Pwede po kalauna ka. 12.35. So, mga ka-Fitness Sisters TV, kung muli na ko gikan sa among pag-immersion, so makisakay ra jud ko sa mga kauban. Kay malabay naman po na Mumbai, kay ilang puyan is atos na malabay man sa Mumbai. So, mo nang makisakay ra ko nila para. Kay usay ka nang magbaklay siya. Magbaklay. So, thank you kayo mga kauban nga. Caring kaayo. So guys, immersion and dinapod ko yung mga remembrance sa mga teachers kay because nice day jud ka lang maka-immersion ka kay makahalubilo ka sa mga teachers bitaw na di ba nimo kayo close. So, hope na-enjoy mo sa pagtanaw sa ang video and then thank you guys for watching my video. Then shoutout ko sa mga teachers sa Cambuyo High School. Very memorable kadyo ang immersion. So, try. So, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Paalam.